I don't want light for Christmas. There is just a thing I need. I don't care about the presents and the little Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents and the little Christmas tree. I don't need an Emma stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with this whole Christmas day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you, baby. Hello guys! Pinano po ito. Kamusta po kayo? Ayan. For today's video guys, about DIY guys. So, sana samahan nyo po ako guys. Papakita ko lang po sa inyo mga small tips guys. Kung paano po tayo gumawa ng mga DIY for this coming Christmas of 2020. Ayan. Kung ano lang po meron po tayo sa ating tahanan, yun lang po din ang gagamitin natin. Sana magustuhan nyo po guys. Stay tuned at samahan nyo po ako guys. And thank you very much po sa inyong time at God bless po. So, sa ngayon guys, pwede na po kayong mag-ipon ng inyong mga things na gagamitin po natin sa ating mga DIYs project, no? Ang number 1 po na ipapakita ko po sa inyo ito. Sa toilet paper, yung roll ng toilet paper, ayan. I-save nyo po yan guys. I-save nyo po yan siya kasi magagamit po natin yan for Christmas. Ayan. Yung mga candle na mga gamit na po. Pag halimbawa yung candle nyo po gas, pangit na, pudpud na siya. So, ipunin nyo lang yan guys. Ipunin nyo lang yung mga candles na yan kasi pwede po natin yan reuse po. Pwede natin siyang tunawin. The third one, ipapakita ko po sa inyo is ito, mga buti-buti, kahit mga maliliit lang siya. So, ipunin po natin yan. Huwag po natin itapon kasi pwede po natin maggagamit. Ayan. Tatanggalin lang po yung mga, yung mga etiquettes. Ayan. Kung meron kayong mga ganito na nabibili, yung mga, pwede nyo pong gamitin nyo po yan. Marami pong pwedeng mapagamitan ng mga ganito. So, ipunin po natin. Either guys, na pwede natin lagyan siya ng pressed flower, pwede po natin lagyan siya ng mga candy, pwede po natin siyang lagyan ng tinunaw na candle. Ayan. So, pwede po, marami pong purpose po yan. Ayan. Ayan, yung ipapakita ko po na pwede pong gamitin sa DIY din po ito po. Ginagamit po ito pag nagbe-bake po kayo. Ilalagay po siya sa yung sa oven, bali yung bang tawag nun. Basta alam nyo na yan guys. This paper guys, ang ganda po ng niya, ng picture niya. Pwede natin siya gamitin nasa wrapper. Yung isa po kung magandang gawin po as a DIY po. Napakaganda po yung it nito. So, bumili po kayo ng mga yarn po guys. So, pwede po natin, marami po tayong magagamitan po nito. So, sobrang tingnan nyo. Paano ko kaya to Ayan, sobrang pulupot na. Pwede ko na rin. And another na pwede natin gamitin for DIY is this one. Ayan. Wrapper po siya, para gift wrapper. So, pwede po natin gagawin yan as lantern. So, yan. And the next is this one. So,
So, ayun na. Napakita ko na po sa inyo. Gagawa po tayo ng paper lantern. So, bago ko siya gawin sa malaking so ipapakita ko lang sa'yo gamit po yung bond paper. Dito guys, sa ipapakita ko po, ginamit ko pa yung bond paper. And then, yung pagpupuld po natin is kabilaan po. Ayan. Napakadali lang pong gawin. So, continue lang po natin yan hanggang sa matapos siya. Ayan, malapit na siya matapos. At yan na nga siya, double yan siya. Ginawa ko kasi siyang dalawa para madalian. At tips lang po guys, pwede natin gawin yun para naman the same yung sizes, no? So, ipupull po natin siya sa gitna. Ayan. So, ganyan na magiging itsura niya. So, tatanggalin ko lang yung kasi doble yun siya, diba? So, ayan. Dalawa po kasi siya. So, ito po yung gawa ko na ganito po. Gagawin natin, no? Ayan. So, gagayahin ko siya. Mostly. Ayan. Where's our scissors? Ayun. At meron na po akong isang natapos na nagagayahin ko siya, no? So, gagamitan ko po siya na i-draw ko lang siya kung saan part ko siya gugupitin para the same yung pattern na gagawin ko. Ayan. Pwede po kayo mag-create guys ng any pattern na gusto nyo po guys. So, create your creativity lang guys. So, it creates a beautiful pattern later on. Ayan. So, nilagyan ko rin siya ng kunting pattern sa gitna. I don't want life for Christmas. There is just a thing I need. I don't care about the presents and the little Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come. At ito na nga, siya natapos ka na yung isa. So, ang gagawin po natin guys, make sure guys na the same yung hindi po siya baliktad. Titingnan po natin kung ano po yung kailangan the same sila ng pattern, no? So, hindi siya yung minsan kasi yung sa kabila pala yung nai-stapler natin. Kapag i-stapler lang po natin yan siya. So, ayan. Ito guys, napakaliit lang nito kasi bond paper lang ginamit ko. Pero kapag gumamit po kayo ng mga malalaking mga papel or gift wrapper, so medyo malalaki yun. Palit tatlo yung yung ginawa. So, ayan. Ginawa, hindi pa pala tapos yung isa, so igugpit ko muna siya. Ayan. So
Okay. Now it's right here. And this is it. Yes, guys. Ito naman guys, gumamit ako ng yung ginagamit para mag-bake. Ayan, yun yung paper na ginamit ko. Medyo iba yung material niya. Medyo napaka-crisp niya. Tsaka medyo kapal yung niya. So, medyo mahirap nga lang siyang i-fold. Pero the same process pa rin gagawin natin guys. Kung ano pa yung pinakita ko yun. The first one is the same pa rin siya na gagawin nyo. But this time guys, gagawa lang pa ako ng another pattern. Medyo po siyang ikakat ko siya ng both side na patulis siya. I don't want light for Christmas. There is just a thing I need. I don't care about the presents and the little Christmas tree. I just want po yan na isasabit-sabit nyo lang siya. Ito yun naman yung parang it's not necessary po guys na perfect po ang pagkagawa. Ito po gawa lang po to sa bond paper. Yan po yung mga ginagamit. Christmas wrapper lang po yan. So pinili ko yung may natural color niya. Yung may pagka-brown siya. So, kasi I consider that as a neutral color. want you for my own, more than you
wish come true. All I want for Christmas is you. Ito pala guys, yung DIY ko last year, yung lantern ko na paper lantern din. Ayan. So, at natapos na rin po yung DIY natin. Sobrang haba po ng video. At ito po yung mga lantern po na makikita nyo sa mga online store. Tsaka sa Pinterest. Makikita nyo yan everywhere. At yun na nga guys. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo sa panonood nyo po. At I hope I see you to my next DIY project. At ingat po kayo guys. Thank you. Marami pong salamat. At bye-bye.